Marinal daw sa Indogabos, pagbati sa Bicol. Magandang araw para naman sa mga Katagalugan at saan mang panig ng Pilipinas. Ikinagagalak ko at isang pribilehiyo na maipresenta ang aking pananaliksik na may pamagat na isang salin sa Filipino ng mga alamat sa lungsod ng Legazpi. Nais ko munang ipaabot ang aking wagas kung sa Bicol, dayupot bulaos na pasasalamat sa paanyaya na maging tagapanayam at makapagbahagi ng kabatiran ukol sa aking isinagawang pag-aaral. Sa masigasig na direktor ng Bio Sentro ng Wika at Kultura, Dr. Evelyn C. Odikino, at sa aking tagapayo, Professor Benita Balya Hugo, at sa lahat ng mga naging bahagi ng programang ito. Hindi ko na papatagalin pa. Uni na, bari na, magdangog na. Ang pananaliksik na ito ay may pamagat na isang salin sa Filipino ng mga alamat sa lungsod ng Legazpi. Alam mo ba kung saan galing ang pangalan ng iyong barangay? O kaya naman ang kwento sa likod nito? Maaaring iilan lamang ang nakakaalam ng kwentong pinagmulan ng pangalan ng inyong barangay. Kaya naman, isa itong suliranin na dapat bigyang pansin hindi lamang sa Legazpi kundi maging sa inyong mga lugar. Ayon sa Saligang Batas 1987, Section 14 hanggang 15, kailangang itaguyod ng Estado at bigyang pagpapahalaga at pagpapayaman ang kulturang Pilipino. Kaya naman, pangunahing layunin ng pag-aaral na maisalin sa Filipino ang mga alamat o mga istorya ukol sa pinagmulan ng pangalan ng mga barangay sa lungsod ng Legazpi at makabuo ng audiovisual translation na magagamit bilang karagdagang kagamitang panturo sa pagtuturo, pagkatuto ng Filipino sa bagong normal. Sinagot sa pag-aaral ang sumusunod. Una, ano-ano ang mga alamat ng bawat barangay sa lungsod ng Legazpi? Pangalawa, ano ang kabisaan ng salin ng mga alamat mula sa Bicol patungo sa wikang Filipino batay sa eksperto at di-eksperto? Pangatlo, ano ang kabisaan ng audiovisual translation ng mga piling alamat bilang kagamitang panturo batay sa eksperto sa IT, guro ng sa Filipino at mga mag-aaral. Narito ang balangkas konseptual ng pag-aaral. Makikita sa balangkas konseptual na ang pananaliksik na ito ay ukol sa pagsasalin ng mga alamat bilang kagamitang panturo. Ito ay nakatuon sa pagsasalin ng mga katutubong panitikan o alamat sa lungsod ng Legazpi na mula sa Bicol patungo sa Filipino. Upang maisagawa ang pagsasalin, ang mananaliksik ay naghanap at naglikom ng mga alamat sa bawat barangay sa lungsod ng Legazpi sa pamamagitan ng pagtungo at pakikipanayam sa ilang residente sa bawat barangay. Pagkatapos ay sinimulan ang pagsasatitik ng mga nalikom na mga alamat at masusing paglalapat ng pamantayan sa pagsasalin. Ang mga isinaling alamat ay ipinasuri ang kabisaan ng salin sa mga eksperto, mga mag-aaral ng MAPHIL-ED na nagpapakadalubhasa sa asignaturang Filipino na kung saan sila ang may higit na kaalaman sa pagsasalin at di-eksperto naman ng mga mamamayan sa lungsod ng Legazpi na kung saan maaari ring makapagbigay ambag. Binigyang interpretasyon ang resulta pagkatapos. Sinumulan din ang paggawa ng audiovisual translation sa pamamagitan ng pagpili ng pinakamabisang salin, paggawa ng audiovisual translation sa eksperto o may alam sa larangang ito. At matapos na mabuo, ito ay ipinasuri sa pamamagitan ng pagpapanood ng video
sa mga eksperto sa information technology. Ang mga guro sa Bicol University College of Education na nagtuturo ng educational technology, mga guro ng sa Filipino at mga piling mag-aaral sa Orosite High School at Daraga National High School upang malaman ang antas ng kanilang pagtanggap sa audiovisual translation o tinatawag nating AVT. Naniniwala ako na ang ginawang pagsasalin sa mga katutubong panitikan o alamat sa lungsod ng Legazpi ay isang daan upang higit na mapahalagahan at maipreserba ang makulay na panitikan ng mga taga-Legazpi. Ang audiovisual translation ay isang makabago at napapanahong materyal sa pagtuturo at pagkatuto. Ito ay isang multimedia na kagamitan upang mapukaw ang interes ng mga mag-aaral sa pag-alam at pagbabasa ng mga katutubong panitikan na siyang pangunahing layunin ng pag-aaral. Alamin naman natin ang paraan ng pananaliksik. Ginamit sa pag-aaral na ito ang palarawang pagsusuri o ang tinatawag nating descriptive method. Maraming uri ng deskriptibong pananaliksik, ngunit napili ko na gamitin ang descriptive survey research design na gumagamit ng talatanungan o survey questionnaire para makalikom ng mga datos at naging gabay sa pakikipanayam sa mga respondent. Ginamit din ang dokumentaryong pagsusuri o ang documentary analysis na kung saan lubos na uunawaan ng mananaliksik na nababagay ito sa pag-aaral, na kung saan nagsagawa rin ng pakikipanayam at obserbasyon upang makadagdag sa pagkalap ng mga datos at impormasyon. Narito na ang natuklasan sa pag-aaral. Itinuturing na pinakamalaking lungsod sa Riyong Bicol ang Legazpi. Ito ay kinikilalang isa sa mga papaunlad na lungsod dahil sa magagandang pasyalan at mga establisyamentong pinapatayo rito. Ngunit, dapat ding makilala ng mga tao ang Legazpi dahil sa mayaman at makulay na panitikang nakapaloob dito. Binubuo ito ng 70 mga barangay at sa bawat barangay na ito ay may nakakubling mga kwento, mga alamat na pinagmulan ng kanilang lugar. Ang alamat ay isang uri ng akdang pampanitikan na sumasalaysay sa pinagmulan ng mga bagay-bagay. Isa ang panitikan na sumasalamin sa kultura, tradisyon at kasaysayan ng isang lipi. Sa kasalukuyang panahon ay nakababahala at nakalulungkot ang lumalalang kawalan ng interes ng mga kabataan sa panitikan sa Pilipinas. Ang pangunahing pinagkunan ng datos tungkol sa mga alamat ng mga barangay sa lungsod ng Legazpi ay ang mga kwento mismo o salaysay ng mga mamamayan Legazpeño na inirekomendang kapanayamin ng mga opisyal ng sangguniang barangay at ang iba naman ay natukoy batay sa pagtatanong-tanong at paghahanap ng mananaliksik ng posibleng makapagsalisay ng pinagmulan o ginikanan ng alamat ng kanilang barangay. Mula sa 70 barangay ay natuklasan, nakalap at naisalin ang 64 na mga alamat sa lungsod ng Legazpi. Naikategorya ito sa pangalan ng tao, puno o halaman, natatanging pangyayari, pang-araw-araw na gawain at mga buhay ng santo ang pinagmulan o pinaghanguan ng mga istorya ng pangalan ng bawat barangay. Narito ang kompilasyon ng mga alamat sa lungsod ng Legazpi na pinamagatang Sawangan na tumutukoy sa dating pangalan ng lungsod ng Legazpi dahil sa geographical na lokasyon nito na malapit sa dagat at karamihan ay ang mangingisda ang unang pangkat na nanirahan sa lugar. Ito ang ginamit na pamagat sa kompilasyon ng mga alamat mula sa na pinaikling salin, W para sa wikang Filipino, A or A para sa alamat, ukol
at ngan na nagmula sa salitang pangalan. At kung bubuiin ay salin sa wikang Filipino ng mga alamat ukol sa pangalan ng mga barangay sa lungsod ng Legazpi. Narito ang talaan ng nilalaman. Ito ang mga alamat sa bawat barangay sa Legazpi. Narito naman ang mga halimbawang alamat ng barangay. Ang mga alamat na nalalikom sa bawat barangay ay nasa wikang Bicol at matyagang isinalin sa wikang Filipino. Dito napapasok ang pagsasalin. Ayon kay Almario, isang dagdag na gawain sa globalisasyon ang tinatawag nating lokalisasyon. Kailangang mahawi ang mga hadlang pangkultura upang magkaroon ng epekto sa bawat target na bansa ang isang gawain o proyektong global. Ang nalikom na 64 na mga alamat ay masinsinang isinalin, ipinasuri ang kabisaan nito sa mga eksperto at di-eksperto. Ang ekspertong tinutukoy rito ay ang 64 na mga mag-aaral ng MAPhilEd na kumuha ng kursong sining ng pagsasaling wika. At ang mga di-eksperto naman na pinagkunan din ng mahalagang datos ay sila ang mga ordinaryong mamamayan ng lungsod na siyang pinag-uukulan din ng salin. Batay sa resulta ng pagtataya sa kabisaan ng salin ng mga alamat mula sa Bicol patungo sa Filipino, lubos na sumasang-ayon ang mga eksperto at di-eksperto na mabisang mabisa ang nabuong salin. Tampok sa panahon ngayon, okay, nandito po ang mga halimbawang kwento. Kung ating makikita ay naisulat ito sa Bicol patungo sa Pilipino. Tampok sa panahon ngayon kung iugnay, ang pagsasalin ay ang tinatawag na audiovisual translation. Panahon ngayon ng makabagong teknolohiya, kaya naman kailangan ding makipagsabayan ng ating panitikan sa pangangailangan at interes ng mga tao. Ito ang humamon sa kasalukuyang mananaliksik upang isagawa ang pag-aaral na ito. Matapos maisalin ay pumili ng 2 alamat na ginawa ng audiovisual translation. Ang pinagkunan ng datos para sa kabisaan ng audiovisual translation ay ang pagtatayang ginawa ng mga eksperto sa IT, mga guro ng sa Filipino, at mga mag-aaral sa Orsay High School at Daraga National High School. Sa pagtataya ng kabisaan ng audiovisual translation ng mga eksperto sa IT at mga guro ng sa Filipino sa AVT na nabuo sa alamat ng Mariawa at Imalnod ay pinanood ang mga ito saka pinasagutan ang talatanungan. Narito po ang halimbawang audiovisual translation. Ito ay cut video lamang. Natugang kung sa insinda halit. Ang aking tugang na nagalas, suminimbag, talnod, na ang ibig sabihin sa irarom kan tubig. Naisip kan agong na ini, sarong lugar. Puon ka ito, ang lugar inapod na talnod. Asin dai naghaloy, ini naging imalnod. Kunyan, tawara paman ining pangara ng lugar indo. Aakudod ini, Mariawa na. Bilang pagrumdum sa marahay na gibuhan ni Maria Asinwana. Hanggang naging Mariawa ang apod sa paghaloy kipanahon. Ang istorya ng Maria.
Naging mabisang-mabisa rin ang naging pagtataya ng mga IT expert at mga guro sa Filipino sa nabuong audiovisual translation na magagamit bilang makabagong kagamitang panteknolohiya sa pagtuturo ng Filipino. Nabuo ang audiovisual translation sa pamamagitan ng paglalapat ng angkop na musika, tunog, larawan, dialogo, subtitling at iba pang aspektong teknikal. Isang makabagong pamamaraan sa pagtuturo ang paggamit ng audiovisual translation. Ito ay magsisilbing pamukaw sa interes ng mga mag-aaral upang pag-aralan ang mga katutubong panitikan na magpapalalim sa kanilang pag-unawa sa sariling kaakuhan, kultura at kalinangan. Batay sa mga natuklasan sa pag-aaral ng mga isinalin at nabuong audiovisual translation sa mga alamat ng lungsod ng Legazpi, nabuo ang sumusunod na mga konklusyon. Una, masasalamin sa mga alamat sa lungsod ng Legazpi ang magandang kaugalian, paniniwala, prinsipyo at mga bagay-bagay na may kaugnayan din sa payak at walang pagkukunwari nilang pang-araw-araw na pamumuhay at pagpapahalaga sa kanilang lahi. Malikhain ang tao at ito ay nakasentro sa kanilang obserbasyon at pag-unawa. Pangalawa, ang kahusayan sa pag-unawa sa pagsasalin, paggamit ng epektibo at angkop na pamamaraan ay makabubuo ng makinis, malinaw at lubos na mabisang isinaling teksto. Ang pagkonsulta sa mga eksperto at di-eksperto ay paraan upang lalo pang mapabuti ang alinmang salin at isang paraan upang malaman kung malinaw ang salin kapag naiintindihan din nila ang salin. Ibig sabihin ay malinaw na ito. Pangatlo, nabuo ang audiovisual translation sa pamamagitan ng kadalubhasaan sa paglalapat ng mga musika, tunog, angkop na larawan, malinaw na dialogo, subtitling, transition, at iba pang aspektong teknikal. Isang makabagong pamamaraan ng pagpapayabong ng kaalaman ay sa pamamagitan ng paggamit ng audiovisual translation bilang kagamitang panturo upang lubos na maipabatid ang angkop na kaalaman tungkol sa mga sinaling kwento o teksto. Ang audiovisual translation ay daan sa pagpukaw sa interes ng mga mag-aaral upang pag-aralan at alamin ang mga katutubong panitikan nang sa gayon ay makabuo ng mas malalimang pagsisiyasat sa mga lalawiganing kwento o teksto. Batay sa mga nabuong konklusyon, iminumungkahi ng mananaliksik ang sumusunod na rekomendasyon. Una, magsaliksik, maglikom pa ng mga lalawiganing, regional at pambansang katutubong panitikang ng mga sumusunod na mananaliksik. Pangalawa, magkaroon ng mas marami pang pagsasalin ang mga tagasalin ng iba't ibang akda mula sa iba't ibang lalawiganin, regional, patungong pambansa para sa lubusang pag-unlad ng wika at literaturang Filipino. Pangatlo, maglaan ng sapat na pondo ang Komisyon ng Wikang Filipino at NCCA para sa pag-oorganisa at pagsasagawa ng maigting na seminar workshop sa mga guro tungkol sa pagbuo ng audiovisual translation. Pang-apat, bumuo ang Komisyon ng Wikang Filipino ng isang espesyal na archive kung maaari sa bawat reyon sa Pilipinas, kung saan ito ang paglalagyan ng mga talang patungkol sa literatura o panitikan ng bawat lugar sa mga probinsya nito. Panglima, gamitin ng mga guro sa Filipino bilang lunsaran sa pagtuturo ang nabuong audiovisual translation nang sa gayon ay makita ang pagiging epektibo nito bilang kagamitang panturo at pagkatuto. Pang-anim, isabay sa kurikulum
ng kursong Filipino ang espesyal na panitikang magtuturo at magpapaunawa ng pinagmulan ng bawat lugar at gawing kontekstual ang pagtuturo ng panitikang Filipino sa bawat rehiyon sa bansa. Pangpito, dapat na paunlarin, pagyamanin, at tangkilikin ang mga katutubong panitikan sa tulong ng audiovisual translation nang sa gayon ay maipreserba at maipasa ito sa susunod na henerasyon. Pangwalo, ang mga ginawang salin ay maaaring gamitin ng mga guro bilang karagdagang kagamitang pampagtuturo at pagkatuto sa iba't ibang antas ng edukasyon. At pangsyam, dagdagan pa ang tagasuri ng salin upang mas lalong matiyak ang kabisaan ng isinalin sa mga susunod na mananaliksik. Ito ay hindi pagmamalaki sa pananaliksik na aking ginawa, kundi sana magsilbing inspirasyon at makakuha ng kabatiran upang mas lalo pang paigtingin, palawakin ang pag-aaral sa mga katutubong wika. Tunay nga na ang Filipino at mga katutubong wika ay kasangkapan sa paglikha at pagtuklas. Maraming salamat po at Diyos mabalos.